The topic given to us was like avoidance of proper medication, self-medication, and belief in superstition. So the title of our play is Butiki. Ano? Butiki? One day, somewhere far away. Ay, sige, Tagalog daw. Sa isang baryo sa probinsya, merong isang pamilya. Takbo! Ay, nakita ko na yung butiki. Ay, hihika siya. Ano nangyari? Hihika siya. Ayos ka lang ba? Kilig sa butiki. Naku, hihika ka kaya na. Kaya sabi nila, nag-choke lang siya, nag-choke. Effective yun. Ano nangyari dito? Hihika siya. Punta na siya sa ospital. Hospital is like so expensive, you know. Hindi case much cheaper. Ano gagawin natin dyan? Na-PK. Mamamatay ka. Punta sa ospital. Oo nga, tama ka. Yung butike, sabi ng lola ko, Natural yung reaction niyo. pag pinakulong mo daw yan, at ininom mo yan, mawala lang ang sakit mo. Ay, mabuti pa, umarap na ng butike. Ay, sabi ko, Patay na yung hinihika. Parang mas lalo pang nagkasakit siya niyan. Ayan, nasa hospital. Ay, hindi po yun. Marami nang karanasan na nagpapakit ng kayo. Tanggal yung buntot. Butike kasi laki. Jasmine, patay na. Yung butike! Oo! Yung butike! Inumin niya! Oo, inumin niya! Yung butike! Paano niya ilong yung butiki? Yung katas. Pinakuluan siya. Pinakuluan nila ang butiki at pinainom kay Jasmine. Papel. Nakapapel yung butiki. Awa niya, no? Okay na ba siya? Ay na ba siya? Ayan, patay na siya, nakatulog siya. At pagkatapos ng ilang oras, Tulog pa rin siya. Sabahin mo na yan. Tulog pa rin siya. Minurder ni Krisa. Si Krisa kasi ginaganda Ay! Big Kailangan mo salita yung patay, di ba? Yan! Yan ang makukuha nyo dahil dyan! Butiki! Papainom nyo sa may hika! Oo! Mali na naman ako. Ibis ng pumastos tayo sa ospital! Nagkasusin pa natin ng pera panlipig na sa amin nating anak! Mali eh! Oo, ikaw! Si Freddy Roach. Wala din siya sa ospital. Bakit di ba kayo na? patay na siya. Okay, so that is our presentation. So the family learned that it's not wise to self-medicate. You should always consult an expert or somebody capable of giving you the proper medication. Yun. Huwag maniwala sa kurong